Gagawa tayo ng DIY na signal light guys. So papalitan natin to guys. Kasi palagi na lang siya nasisira. Ayan guys, palitan natin yung DIY signal light. Ginagawa mo! So testing muna namin guys kung function ba. Wow! Tatanggalin natin to. Ito na lang idating no. Ito tanggalin natin. Natin guys. Klaro dong dito. No? Kitang na. Hindi ba kita tayo? Napagod taon te.
Gimay rin no? Madakor. Ano doon gigabasa ni? Patong na ba? Zoom in yun kayo. Balis pikas.